ma, ada apa kiram takau ma, apa ini mga matayan, adopsi sa mga matayan, ang di magsasabihan. Kami mga sabi, ayat tulad yung kaibaratan ko mga tao kami matay. Nadatar siya ng matatag sa ligan ng akanudan. Matatag siya ng pupusidalaga kami gagawin mo. Napagpagkita bang siya ng antay makasagot kiwan. Nadagtara ng mga luksano. Inawapya po na mapipya, ginawa laro. Na makakikinamalan siya sa panabang sa mga pangani o mga wasa ni bubagag sa ligan niya. Yan ay siya ko na alungan at nasa kataw. Ababay, may lalang mo na lima magimino. Babay ang yatay. Na matatag ko po yun ang pumurong. Ini na uswat akan ada ruar-ruar na kaya patah na punyan na umata na mata na yung karino na punyan nada ko na kaya maka mati dati yung kaya obaya miyatay magwakuba natiyan wala ng kaababay ini tinino kanan dati na suli ka di paginuin mawata ako ada ruar-ruar nakatata na pagkauma miya nabiya ka sudah na pagyan na pagkauma uway napagkabay ang pagwasingan niya na ko pamagmubay ang yatay na miyata ginawan ka akong urok pababay at nilipagimino yung putamatelo kung na pangina pamamang uway nakapapakama natigan ka ababay ino kapagkabay dani na abang kawata pagkabay ako nakikibatibata na sa kanabang kawata na pagkabay abeka natiginaan teman na iniyak ka nakabay-abay dani uman rakama ko man mamang ni kwal arilang kawala na uman makapya ginawa ako kubama na tututapya siya ginawa ng babukap kertasik anak kongkong niya kapya pesoan na mga wataya ng mga barasang bayan kung kakabalasan na kasi na akang siya mapa nabaliyang ka ginawang kaabarasin ba't wala apya mapakanay kapan Kamga na kasi ng sawalay tra, mapakabulawa na kang sinaka, na ibot ka di kakiran, pinamakabalas, sa ayaw mo kapakabalas, kakiran na pakanang kaswaman ka, parating kasi ko Allah. Na apyadim, inyaswatan sa bulan Ramadan, at ikapipi ko balaros na ikaswatan ka kanwama. Ay dapat tirulog, mamulit mo Allah. Na siya manaya, na inilakan na may orasakan na ate alas 10 million, kaya nabi na puro kay sa kauras, oy, naputun din na kanaya kamarila uway kaya bala na si Mayora kaya upamakaw man na kanaya na kung siya bugo na dupila mo man na may kalapit ka na hindi na detari Ramadan na marunta di kalibatan sa mga kalabakata kaya ubatan tanto tayo man na nito kami tuloy ko wala abya ko mga Ramadan na di kaya pa ko mga Ramadan na ditanong ko mga madapulang na kanina at mga na gusto mga dokster o mga iyo-iyo na gusto kita tagulong mga kubal na ilaan siya ng kumbawa pamakasorgan wala pakatanuntan sa kami amin ya Allah amin nagudin kay apakubenta ng mayora siran na kerumay na pangintak wala ako ng pagkalindu mo rin na kerumay para sa panagutama nila na kerumay o kapakasorgan tanong na papagapimutino na mitataro siya pakanduwa ka sa mga rin na kerumay na gusto mga gabay niyan, yung lang natupatagubon, away, nabusyakan na ADCO, nabusyakan na ulang silang nakansan mo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau corona pembulutan ng mga siya-siya na kaya kayo nga naman. Ada mana kan din kun pantanong kun na daw na hati sama na dulu katanya ya makanya nanti asingatannya kayak pesannya non nanti ada dua panennya itu nih karena semua manusia nabi makabula surat tadi doa kebubaya kayak mantu, atau kayak mabitan, ada tak ino, dia punya nana sampula. Sama naya, kayak buku ini buat dia nana dua kata apa? Kayak kita orang lain, nah anak mengapakai sih? Oh, yang nana satu juga mau nana gitu, sumber nah, sama naya bayo, nah pas kayak palanya butuh berais. Kemarin sudah siapa KPK nama isyirkah? Itu pakai bahasa menara kawannya.
Mga mong sumbagan na mga ada. Ay pala na yan, boys, lagi na nga may tanong. Alam, nakilya ko nga kakuha nun. Unay ni, lipad ko wasyat ka. Ngayon na, di na tumikilang na ipag-isip na tanong nung mga pakaisip, di pa tanong ko nga ko agaw nga. Sa ekonomiya kami dito nung sininang tanong na lagi doon. Ay nito sa pasuya o nakagirakuan na experience ka alin kita katawan mo makasusupa ka mo pamana dita tigudoan for example adna miyara taon na ginawa ko miyara taon ginawa ko sa unta manusia na sabab ko din mo pa matutaro na ano magiging nga kapo karina atit kung may kasarila ko Allah na ikaw pa magpakarila. Kung di man tao, di ka rin na, sumiparirila. Alam mo, na okay, kateso question nun. Di na kadatan siya ko haludon. Di ka rata ginawa ko kidiputi, nakagagya sakit-sakitan ng koron alin, na narinila na kung kagyuko kaumot para tiyak ko Allah. Kung gusto mga ulaman, mga siya. Kung anak ngayon na, migagaan ko puso ako sa rata ginawa ko ron. Paman na, sakit tirap nun. Nabuhin ko man akong mailay, nabakot mo mga katuos eh. Dati akong kagagaw, paman na, pwede ko na rin mag-ipusutan mo, nalagin daro ko kung daro, tirakuhan. I love you, ako tuwa, ilang na sampol. Ako tatinisir mo, kaya pamangli ko nung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiangin niya ko Allah, awan na niya ang busan niyan, haliasi ko, kaya pamangarunan niya na magaganangan, na lagi hindi niya kontrol, English ay alin, here is an inclination. Pamanalay mo na kasusurang ni ganun ko sa akin, kaso ay siya. Ako to, biar nga tingin mo ko, nagkakontrol ako sa akin, na siya ka kayo pamatin mo, nagyo tumambo. Biar nga rin kakontrol ako sa akin, nagkinasumyarat ako na din ako na, may layakan yun na, sarili na anak, ano nga diya mo din tiyara eh. Na nagtutuko lagi yung ikang kaamatin na, pamanami, tatatakan din ko sa akin. So niya mulaw lang niya natin, after to sana ano pa nga. Na diyo, ito na po, nabot ko kumpletarila, o ano na utwarila. Yan ang pakaisya, may orang lang nagkakalig pakaisya. Wah, niya kapepeno. So Imam Ghazali, nangyatiriyan. إنما أنتم النبي كثير ما علمت هنا اللسان ليس هائتا بل يقصر الرجال شو جيلا ندل بورتونا وهنا بتغارب شاتونا غارب شاتونا نعم سيما مثل جالينيا أتومتي نبغى kapal isyadat terkala umari apan kebiar anisya ayat kapal yang nasur kusulakan kaki ke kebiar so nurmadan na api yang dikapili nga ako na may linga na ati ang mananan nila pati ba na siya no na asyara amya katerus so bila kapya kilega wala ari nila an wallah katabi na keso marili ko itabi ang itawa na boy mga marili na piyak na mapasa na makapagiyar na peta mo na nabuboso normal na ng mayura why din na muskila sa mayura sama awan apa na nag-experience waya basta man mo siya nag-game experience na naman mo ba experience dahil inaraman ako po uway ano yung nakuha niya naman o pagkakos ko na rin sa sampol sunabi na sunya kapatay ko na yung kuperipita na yung kasuki sila na ano mo ang nakataon na mo ka mabuot yung kataon na yung mga pamagubupa sumyo no ko ba yan na asabi ka aramin piano nagira di manusia tapi kinatiruan yung nagkukunyang pamatag di ba ni pipiro to why na that means apya surasul na at naratangin na niyan ay ito narinig na niyan okay na titikipan ta kung ati tiruan yung nagkukunyang puntag amo siya kung na kung ka ay din right Katat masuk ko naman alin ano kung mura o kada pansitinita siya na yung nakukumura o kaino basta maano yung kaplog-log sa'yo. At yan yun yung siya yun sa sitimita na ini istorya na at ni kano yung kaplog-log sa'yo. Ngayon no, kayo pa man napipikir ko na, udah matay si ina na, at na mas malako na kipa na nilito na ko
pamana ko pikiran na bahuburi ako tiyama alay pa maan na pirakakan example ano to bahuburi ako tiyama pikiran ko as ko ayaw to may palisa na namin yun kalingkay akyas kano kung ako na kung buwan ka sa katerosoy na ka diba kira na po kira kaudan ta nagira para nani kakit na sina nagira tumatalo sumusuko din na dito na at manong na mga nairita na lagi pa mo ginaala yung decision niya na na lagi numanutak man pa mapaka sopa ka nakakasupa kay sir anto na aayon ni suan na may ganyan kay sumbulan o kami na di meron akong lang o padi kadi pero na akong ano na so pinaka the best akong namin kayo kami ko aburo kada inami ako da amami nakalo sa ubod yan na lima kami ni na di na sanggo yan na di ako magwerte sa oras na di daya wala mo minin yung malunon lista diba na pangito ko rokso ako na ba si kukulokos kasi yung makalakulan ng manusia na ay man to kung may nakakalim na adin na matiro kang pagin na mararamdar sa likod ka na palagi silang nga da ini ano bumayan nasusok target ang ulol amin na sumyaw na kaya ko mga lok sa amin kaadin rin na po ako ako po kasopa na kalo-kalo na malukubulungan alim target tayo na nakawasyo may aloy pada ko mga ulama kawan safaki suila al-faki ini sesama si faki tiga hal yarda inu tigien igira aso bala aloks na miyaw na sira na miwapa ugin na ana rarang itiang kuwata yan ana tinam ni kasuswat na miyate sumber aloks yan nakatatagol sa kuwata yan hal yarda ba'da wafatihima na baadong panaokitian hay buruan galapakan na apiya pagkaran ng ita na kulinag siya makumiyang na miyate siran na gawagkira makapangisarila na pagkakaya miyate siran na karilaan na kuwira bukubiran na tugo al-fati yumkin bithalasati asya kepakai tumulan na kangetro ari nang kay na siya maka gawagkira makapangisarila o na miyate siran na kebutkeran ganang bukubiran adi mo tanap ke suka dia babel asal yang kedua kami yang tahu paganero na kiswa sirapa owai paganero na ayyakuna salihan musalli dengan suratan asal boleh kabaraman dengan suratan baraman mabuwa barasambe na baraman awal baraman aku pamati aku ya deh tapi jangan lagi kan simbe tabi sama pamana tabi pamaku mata kailangan na baraman ka. Nandun kapag gumana ka, simera, na kebubengay na kang siya maka. Kadwa tigil na pumulawin ka, na antas tagfira lahuma, na puri na kasya na wala sarila. Kadwa tigil, na ayyadu lahuma, wa yatasaddaq lahuma. Na, wa yatasaddaq lahuma, na puri na kasya na siya kanin siya wala ko kuberan, na guding kasya na mipakasya sa lukaan. Tuhan Nabi tasaddaq walau bisarratil tamra sedekah Tuhan Nabi zakat pada kudar korma ya itu importantina ada sosial kaina sarkayama kandirina kandiriyama obana-obana siya na pamamang ni Allah ko berpangalan Allah obana-obana siya na berumala sama kabukannya na asal bulan yang tahu na insyaallah na apa yang kita masuk sa subhan ano kesaka jika na kemudian karena kananya na mati siya dalam nama pangsalila na perilang kena na kemudian insyaallah walau yang natin baka kilagpuan. Tunay ini, pala-pala nung i-question. Ano sa question lang? Lagi di man. Diyan na iman tukuman na po sa niya, tanong yun, no, baka niya question lang alim. Na, di ba niya ko ang imsak, kalindera? Pura. Na, kami kayo yung namayon, na yung hindi mamarakas dyan na, dinakatano alas 4:05. Dinakatano alas 4:10. Kaya niya na imsak ko, patay sa pakaisir. Ino kunarali mamutapito ina na taman sa dapat gangi. Taman sa di nga man nagsubang ko kasi ka. Nakapakay so kakan, number 1 ang question. Mananaim sa
Kasi at nag-negosiyasi nada ko na kaileno na kita, hadir, ugaan mo pa ma, kainin kay, sa, nagkatusan ka sumiyaw na, isa abasal, isa kayo na, katusan niyo ko, nakainin mo wala ko nung oo. Ikadua, nanas niya question ka, benar ka akyada ang rasa lagu ka adia, kuan, buliw ka mo po kuan. Ako niya na tiga-alima, kuan natin ang pamamapasani ka po. Paman na, galak yan sa mga kandong. Didinian ko sa Allah kawad na ditiro na mga ninay katiro ka. Kami sa kalunan na mga kapasuman kami. Yan kami sinibigyan na tinusiringan naman ibigyan ibubuno. Nagyo ko na kana. Ay kami ko sinibigyan na hariyo ng mga kalunan. Ikadua, apakay sa kanal limong last. Kawag ko na pakay sa ilan. Anday benar. Pikir orang ulama, udi kap puasa nada beli puasa, udi kap sembahyang nada beli puasa ka. Pamana beradu pendukawi. Ada damnya negara anu Yosiat na piyen. Ayat anu dinyo na so puasa nasala kabalasian. Na so sembahyang nasala kabalasian. Dinyo ditero ala ba udi kinere wajah kabala so puasa. Kasun soalnya ditero na so puasa naskanya ni welason. Na ando pamay benar. Ni ada proses tu ada sambilnya kung nakasik aside lang talaga yung balas para puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nabi mana imsa. Ayah mana imsa kena sekitar dulu. O kapan makin. So imsa. Na ayah mana tiada sana pangandi ubah kamakan apiat banget. Pemana para mengapai para dokter susah na ayat tak nak kama sadawan bahwa nak kena makin da hadis apa ini harus kena susah ini na ira ko na kusiran sa mo to pamana ikaragi na di mapagbangit na matya sa 40 ayat pamana niya ka tigro pama niya sa niya kapusan niya sa ayat 40. Nah ini itu ngapidoto kami nutus, nah ini kita sama 10 kami nutus. Agak berarti ayam. Tapi kan 5 yang bang. Coba. So bila dalam so Abdullah bin Umi Maktum. Oh. Ayam mana nih yang? Nah ayat importante ada bang. Ada bang. Ada ni kapag bangin. Ada. Minit apa nak dalam so makan dia. Oh. Benar apa tapi terjadi mayor anu yang kena 5 ada. Benar lupa ada. Kita rumah. Tapi sasaugin na yan yung mga pagprama yung ares ka naman na bang, bang, punya pasal hilaw na mga misi lang sa panganan kami natama sa lima pasal so bang na hindi ka pasal ito na pasal owa, halin na, sasaugin na biya kadua, last kapakay siya mewa na in resolution ba yan di puasa ada sambayang yan siya dari puasa ada balas yan Anda balasyan, kasuangan ang muntol. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sa tawa mga bilog tuwala sa mapya da kami nga tikap na pilay niya. Malasan. So puasan ka na di ba lang na napada 5 rukun na Islam. Syahadatain, sambayang, ayamaan na niyan, na so kape sa zakat, so kapuasa, so kapre haji. Lang na 5 rukun na Islam. Na unyulan na kaso syahadatain, alhamdulillah. Unyulan na kaso sambayang, alhamdulillah. Unyulan na kaso, okay. Ipuas haj, perke kaso 5 rukun na Islam. Alright, nah, sama na yan. Syekh ko kami, hindi na sila ni, na ipuas siya, na sambayang. Na tumo na kapman na 5 kapuasa, Owai, adi sa kepuasan niya, ada penasambayan niya, nagubul belin asik sa jawabannya. Siksa sa sambayan na simbayan, siksa sa puasa di puasa, pati bikman kau kesiksa, nasa setiman at sisoso sambayan niya. Na so puasa na kailangan sa pangistigan ko mga so puasa na ako siya ang So ayam mana niya na swala na montol. Sekali di hukum, kita no hukuman debu beli o puasan ka, abi kada sambayan ka. Iswala na di montol, swala na montol. La yugadiru sagiratu wala kabira in aksaha. Ay may kumala adam api sobiyak niya kama piya o aya o din niya tiro kanya kay tito mapiya na hukumang pananan wala sa ano na mo ya montol wallah wa hada sallallahu alaihi wasallam.
Nah, tamannya apa kasi ya? Dia na emang, katanya may orang na mga imam makaak ng yalamog siya. Kaya pakai siya na su mapian na rin nga ay nakiraan di alin na pakai siya manamod ba? Kada ko ikalak. Bukod na sama-sama mga pagpunta yang pasal tahu kaya mungkin tentang dunia dan sama-sama saya pun ko keberadaan ano mobil ayaw ipawisi akan na ira dari puasa ada dari minggu dulu ya bataran tahu dah asyara kayak dia tamburan. Makan apa kasi ay magkatema. Eno tiya igira alita di pusa taa. Dongdo. Berbunyi batal. Ayos kung igira ato magtag bersumnya aminya kaya yawannya na tika pigo ka anong malo makapi aginawa kan nama ko. Mapunya kan yang kami pigo mo tulungan ang ada siya kayawa ang makapiapir nawaman ang makro. Noy. Ogman may dia pigo na pian yung tulungan kami pigo na para mapipia marurumpiyo pa makaniyat pa nagkagrata yan. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wal mutatahhirin. Mata naswama na paglubuin ng show mga barataw at kami sa mga palulumpiyo. Ada kikarato pa dito imam. Asal lagi ngapakatakan jawab piu, matang mula tahu. Yang apa yang kita pakai sih tema. Maka dalam aku di piu dan rumah tidak kebatalan aku. nah, katanya anak pakai sini orang bisa. Alim, punya nama pengarang ini punya orang enggak. Kaya sa aming kapal moksi. Kasi ang jalim. Kaya mga talagalim na yun na nakasave ka na kakaano ka o man nasilipot example kapan ka silipot na if sex example illegal sa drugs example di mga nito example do ito mga nakataakuan kakuha sa kaman nagkukuha sa kawiyatin na bigaw ka niyan nandun na yung kung ano to niluwatan ka o di nga niluwatan o punod ka o punod ka or whatsoever. Utituka muttaqin ma'al kalqawallah. Nakatawa na ka sa tuwa taong na yung buga na pakiyan na riba dapat na kawiyan rin ang kalibod dapat na talaga na pakiyan ang siyabu mo dapat na talaga pakiyan kasi 3 mo dito ba sa kawiyan yan dan dito pa kayo mga kusya ibigay naman hindi pa kayo enong tabi ko na pinakawiyan yan akhirnya Nabi man a'ta syai'a bighairi mas'ala falyakhuduhu fa inna Allah razzaqallahu lahu syatau abugan paman abugan ka akana ba mapiyamang ni sa iyabugir ka nakuha ang kandanan ka inibugir kanan wallah kaliskin ko to na makagubunod kong yakaw di na so tinip man sa mga ulama at nakuha ang at iba nung ginawa ka arga siya niya arga na yaman niya naliba niya isokalan ko gagangan niya dito na naman na matagmon niya na dito pa maanong wallah na ukataw yung agad kina dito bigyan mo kaya na pananggiling ka o ba anak ka po nga po pakapulong wahada sallallahu alaihi wasallam Nah, may nagtanong ko. Pwede mo kundod na yun, nagya mga guys kaya ngayon na amayo. Ngayon na amayo sa baloy. Kata sila teman dito ya seperti ya berhasil. Perila ang alim ka lang din ang nurot niya orang kan. Sama-sama to. Ini kami akan simpul-simpul apa itu. Ada yang beberapa waktu kosong buah kosong lagi. So waktu subuh wa maghrib hari mayro nandetar na nagam tablet na lang marugo dokter dinna sa kaga nagapelo waktu niya kagya so waktu subuh na bini kasumban waluman
Nandiyan na susunod. Na sa waktu ang maghrib, nandun kada umaputi ang pamuraw sa depan, nandiyan din sa maghrib. Tabalan na, nandito na, okay na yan. Yan ang dito niya, wala. Ino ang to hindi pa kayo selin kaya para ang mga hindi kong tariklit at may ito sabihan ng hindi pamahin. Dia kan anak cerdas politik na kaya mga mukti kaya man din na madakal ay nung na niya nag-iuto kaya kanya na ako sumusog naman na kalasasan niya na misubin sa mga tatari ko niya sa waktu ang magalit ganyan ko ka ini-advise yan sunat ko ang iyong puto ang kalapis sa maito na makapasad ka na sumbayan ka sa magalit na kumaputaros na iyong matami na puto Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bataan mo pagkain na yun. Sabi mo mga So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mayagin yan. La salatu bihadrati ta'am. Da asyambayan basta minta siya pangalan. Apiyak pa na ibarat yan, apiyak pa man nakiamatan. Allah, naminit yun na punta siya pangalan. Katiyak pa man doon. Apiyak pa man sa magri. Apiyak pa kayo mos. Nagda pa siya sibe. Gano'n naman. Ito mga day, para makakangka, ito pununan, tingin mo yun, kasi muftiming, apagunan sukat ka, mas maruso magri, para niya kapya ginawang ka, na misube nga naman ka din niya kapya. Akita ko sa tiyan ka. Ani sa mga misube nga naman batala, namarata, dito mapya. Basta tuna biya, kita sa pangalan na dahil sa bayan. Nananaman, yung masadaman, makapasad ka kasi bayan ka, sarili ka tao, owan. Adi sa piyagpag yung nagita sa Panginoon na piyagpag at hindi ka tumilipas yung rin niya. Ang mga pasada mo subi sa mga rin na huwag maglamas. Na di ka butuhan nito yung mapipikir. Allah Akbar. Kung ito mo mga matan, nangyat ko na siya. Nakakapato na ang naluya. Ako na rin may benar mo itong tako na iso. Ibyo ito. Yun Allah alam. Pero kami ito wala siya kaya lang na kuwan tumaini isuri karapan mawat sa kanya na nakikita na ano kung hindi mo pili iwan to dun sa video na wayut'imu miskina ay mana niyan na ay kapilya sumoga na kaya maanan yan na makapugana ka sa katawang miskin. Kaya di pugana ka, masyodiyan ka, kaya maanan yan na di nga ditemas. Hindi lang temas ka, kaso di nga ditemas na hindi ipre ayang pagikan. Sabi ng biyan na yung sabag iman ito, kaya maanan yan na banyan na propos kapyun. Banyan din na pinira ka, pinakataya sa gusto ka ng ito ka na. Piyara siya dito. Mas ayam mapia na iman to. Di kapili iman to pamanarang at pakaptemas na ka. O at pakaptemas na ka. Sisa diyan gaya na magadan. So daw na nagpigri, na napagipagtemas ka sa katawang scale. Wala. Tignan ni Mayor Rabi ko kung ni Magaktor. Iya ko rin ng lalo ko kung Magaktor. Kabila eleksyon na. Tora ko na di dito, pwede ba? Nag-era ni Katugat para di ko agama. Disiran ko karaw. Makaisi na si Salil katay ko turahang na. So kung panin niya ka na. So kung di ko ano kudron. Okay. Alin? Ikadun. Ano na pakaisi ko na yun? Tiyong na iya pakaisi. Madakalit naman sa kawan. Makasusupak siya kuman. Alin, ito na niya so amin kawan. Kapiro o kamo, agama tanong, pero sa mga ulama, at di ka din po kalalakaw walain ka, abibila po si kumawatan, kapag umrakap na haji udah mahram ka, patay ang maranaw, niya kadak na po kasupaksan, isa kurun din, makasusupak ko, anak po ang kumara na di mga makramiran, nato na yung video ro alin, what is the answer? Yun po ito
Kalau tak pergi kan, dia bersama naik wilir. Dia mau tak pergi kan nabi Syah. Na ayamnya ada sakita ba mukti la tusawf pemakabutan ko puasa na sa papakasundu sa'yo sundu sumbo ulawas na pakabutan ko puasa na so pagkita na sa'yo tuwa ang nabiksun na uwilang kaniyan na makasun siya ng mabasat yan na may kabata sa puasa pakabutan ito kasay basta na sa'yo makasun ko sumbo ulawas ito na pagkita sa puasa na sa'yo ito sa'yo yung bitch so kapag umura al-hajj ada ang mahram ka nada pa kayo ulama dito sa sabag ito mga ulama so kung sa sabag ito mga ulama na sa Shafi'i Imam Shafi'i na os asara o bubay na bubay lang mo ng mga bubay kadang-kadang na kesa na dito ni mahram ka askan ng mga bubay na kadang-kadang Yeso Imam Shafi'i yun. So, kenapa ini dia mengatakan, nah, itu Imam Shafi'i. Wah, ayaw mana niya na, makati pa man, nasusakat ka marubay, paguntayan na, kadok na kalagubay, kalang gubay, itu tingin makaram yan. Nasusabag yung mga ulama, natinadi ka na makaram yan. Matitimurkan mo na nang magiya, ayaw ida, kanagwili siya, apo tumanok niya na tabi, tadi katawa na, ida, kagaya maglalaro. Ako wala na ng mga ulama, tamanin na ito na sa mga aktor ko sa mga sheikh, ulawakan na. Sekarang saya pakai sini. Apa sini kayak bang? Bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangling ko sa ikong agaw diya kang kebelan tanong sa walay na prini akong tanong diya nga suman tanong sina unang para kaya musosok tanong ko ano. Kaya pa kayo siya kan nagdataw mga pumamakiling ko na niya kay siyon na ako tumingin Aya pa kayo siya nali na iba rato kiyang kutwa masjid na ayayin niyong hupon na niyakap kung sa mga bulag. Ay yun ka tigarin panak pa, no? Niyakalan na aking panak pa. Na niyaloy kon, na, sabi yung disibayang, na diterima ang suama niya. Ito na, yun din pa kayo siya natin. Pag-iyo tayo ni Buero, sa kamas niya, randol, ay ito mamaambulay sa niya kalalakas. Ito, panak pa, no? Yung bulay sa randol, buat na masidamay ito, na ay nilago po na panakpan. Bukod sa panakpan. Ang tunaw to, ay pitero na, diterima ang suama, hindi sisibaya. Benar ito ay, tadi ito pa kayo siya. Assalamualaikum jami'an warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yun na, soba rin, na penuh-penuh ang nakalingaw ay galampiyo. Natawi rasa sa timana kain. Namun niya karsika. Hindi na perlu maginom, namin ba niya kasi. So masjid, asal bahwa siburan utaw, ada yang botak yang benar na punca dengan haram. Nah sesuatu yang mga ulama natin natin. Kaya katiru Nabi, da' ma yuhibuka ila ma yuhib. Sung awa inka sodyum tetak na aginawan ka, nasi ka sung tetak na aginawan. Kaya mana niyan? Innal halala bayn wa innal harama bayn wa baynahuma syubha. Maka anak tulad dia so haram namanya payat, na so halal namanya payat, na so pagitan no haram ang halal na syubha makruh. Na ayaman niyan kapanambilin ka so makruh. Na kaya panagbilaan na kasumarata, na miya pakakuha na ginawang kakumarata, hindi diperita ginawang kakumarata. So, yung mana niyan, naubay dito, makatawa na kan, nalibot yan. Pamanang na mas kita halal, nakaharam. Basta katawa, magusiguran yung tawa, yung butay yung galing na namun haram. Ada na nabuna halal ang nitapi ka namun haram. Kaso halal na halal, kaso haram na haram. Basta haram na yung halal. Wala.
Nah, tapi apa lagi ya? Apa deh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labaron kay Alim. Anak aya pakaisya kanon na kibali ko na ako kasi balik Islam ako sir, kibali Christian ako noon. Aya pakaisya kan sabak sa balaksan belalong sa akin. Tunay kaya kasi kumayakan mo na niptulunakan sila sa kasurgaan mo ignamargan kay pamalingan ko na sarwang silan. Tunay mapiasul na nipno na sa kansalok sa balik Islam. Sa kaya balik Islam akan inshallah niptulago na sa sila sa akin. Dalam masih begitu jauh, ayo kawan ini selatan komisi umbaya keterima data zero wa zero tu wizra akra dima pendusa atau sodusa pelien sodusa pelien nak bisa ni namun tak yang Islam yang nama haram nah haram ini tu kebalasan haram betul Koto, ya ibaratnya yang asli dia musuh tahu dan mengetahuan nah haram itu nak susah bila nasah. Tapi, berpakaian kau betul mereka orang nak dapat pengasih di mafia. Oh, nah, yang sebelum itu, baru saya mau nanya asal dia, nak bawa ke Indonesia. Nah, mereka berkata you, our sister in Islam. Now, mantu nak berbeda dengan Islam. So, mga noksyan boleh tinggi, berilah mga berbeda. So, mga noksyan, lagi tu Islam. Kasakan ang Islam. Itu kaya Allah. Nabi pun secara membawa Islam, kadir kuiran elma nani nak berarti anu. Antoni Yeshua ku amanah. Innaka lan tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. So Allah nasib begini. Amanta anak tubuh Allah. Adilkan di materi Muhammad SAW akabe kamatur. Apian ni kapas siapa sangka. Akan turun kaki na ama kakarungan kawataka akan pakasimbayiran na asara amini dulu na kakiran mini sapar kakiran suka berbaliran nama ayaman asarwang awan ya pesua pag silamakanu na ayam berkata nutuballa wa ma'alaika illa al-balagul mubin ayam berkata tubala na panampai asal disampaikan ka so pamanapos ko kana kalian mga Pakistan na dikirang perhatian na so aman kana tarot to perdina ayaman na diterima Allah. Masya Allah. Ayaw mo na naman, kaya mo ito pa kayo sila, kaya kung gano'n, pakai siya. Kaya, kaso, yan yung ito pa siya. Kasi yun, nalato na natin. Ang mga lugar na yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dokter mati di kita kemudian nampil lebar. Tapi terakhir kayak imam tiap basis. Nah kalau yang mana kayak imam sambil naga sama revisi. Oh, ayo ta pakai sim segi pakai naji. Nah suku pakai di busa, amu suwalu di pakai busa. Repres gue kayak semua imam lagi dengan mga FTR dulu kita mau ulama. Nah, anira review suwasya tiran igira Ramadan. Udah putuskan mananya na editor wala nama yaksal itu bagi ulama. Kami akan ada video saya jawab tanah mga bubay. Kamu mana sa kami ang mga rinang mga imam. Ang ilang mga murabun ang mga pagayang na Pusmaster gitu bagi Assalamualaikum. So yang mana waduh ang mga video pakai busa. Yang mana busa uso yang mana yang video pakai busa. Yuto so hadis. Walo doon satu ayat surah Musa. Walo. Nah, preview na yuto para bisa lagi. Ada bisa kami ulo. Nah, dito yung nagkimuran sa mga gusto pamigilan lagi. Di ko pa kaya puasa, gusto puasa. So, wala mana na walo, wala mana niya na doon pa kaya surah Musa. Nagito, wala mana. Nasir sa niyo po ya. Mari kita pemikiran, saya pun ada lama nggak tahu, ajunya nggak tahu doang dan nama nggak tahu, aku pikir juga para kuat.
Eh nanti rin nga Professor Mangali, mamusta nagpatan nanda. Nangagito akin mo yung sarang balik ko ng tunay upera. Ano yung katawan? Namin, baru pernah pakai sih. Nah, sekarang saya ada yang pakai sih, itu video gitu nah. Ada mga Inabagit bandingan niya. ano ni kapag ada sila na mga asin ni Mayo Ito si Juan. na ang dapat mga closingan, mga official. Si Kadape.